Video. Hi. Saan yung dadaanan? Yan. Go. Yay, patag na. Nasira yung sandals ko. Ha? Legit. Legit. Ayan o. Nasira. Nasira yung sandals. Super gulas ko. Padium made this one. Hindi kami nagmerienda. No? Hindi kami nagmerienda. Padium made this one. Takot ka sa baka. Kalabaw.
May dala ka na pang lunch? Meron. Kahit ano. Hindi maganda yung buwa. Bili. Yo! Sabi mga kalabaw. Okay, titingin sa kalabaw. Pero tignan mo kung nahabol ka nila. My lovely friends! My lovely friends! Hadium made this one. May akyat. Ito. One, two, three, four, five. Hadium made this one.